So ayun, good day mga kabisik. So andito na naman tayo. So ngayon ang ating video na gagawin. So mayroon lang tayong mga kakalikutin na mga gamit na hindi na nagagamit. So ngayon, subukan natin siyang i-revive o ayusin para magamit natin siya. So ayun, kung magtagumpay tayo, magagamit natin. Kung hindi naman, so wala na tayong magagawa. So ito ngayon ang ating mga gagawin ay yung i-repair natin itong mga pundina na LED bulb na pundi na siya, so hindi na siya umiilaw. So i-repair natin ito kung makaya pa natin. Kung hindi na, wala na tayong magagawa. So subukan lang natin. Sabi pa nga, subukan para malaman. So ayun, so bago tayo magsimula, kung napadaan ka lang dito sa aking channel, so subukan mo namang mag-subscribe. Hit mo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. So ayan, bago tayo magsimula, please watch this. So ayan na nga mga kabasic, mayroon tayong tatlong bulb dito. Ito, dalawa, ito yung isa. So susubukan rin natin ito kung maayos natin. So lahat ng ito ay hindi na gumagana. So mga pundi na ito. So mayroon tayo dito ng receptacles. Ayan, nagagawa lang natin. Tsaka mayroon tayong outlet dito, sasaksak natin. So subukan natin kung umiilaw para malaman natin. So ayan, naka plug in na. Ayan. So ito muna, subukan natin. Ayun, wala. So pundi na siya. Ito naman isa. Ayun, wala rin. So pundi rin. Dalawa na. So meron pa tayong isa. Uy, medyo kumurap pero namatay din. So wala na. Lang, pundi na rin. Pero kanina nag-attempt siya. Pero ngayon wala na talaga. So ayan. Wala na. So pundi na rin ito. Bali, tatlo ito. Kung ilan lang yung magawa natin, magpasalamat tayo. So ito lang, subukan lang natin. So tingnan natin kung ano yung mga sira nito, kasi kadalasang nasisira dito yung kanyang mga LED. Ayan. Ayan o, yung LED nya. So ayan. O ayan, ito sabog na. Yan o, may itim na. So ibig sabihin pumutok na ito. Ito yung sira niya, nandito. Dahil naka-series connection itong lahat ng mga LED bulb niya ito. Naka-series connection yan. So kapag pumutok yung isa, so lahat hindi na iilaw. So subukan nating ayusin. Ayusin natin. Tanggalin muna natin ito. So ngayon, magpainit muna tayo ng ating soldering iron. So saksak muna natin ito. So
habang mainit-init pa, eh kasasaksak pa lang. So maghintay lang muna tayo. So habang nakasaksak na yung ating soldering ngayon, so linisin muna natin ito sa part na ito para makita natin kung ano yung ating gagawin. So linisin natin. So ayun, nalinis na natin ito. At saka dito yung isa, kung makikita nyo, may nag-a-attempt na rin, oh. Ayan, may maliit ng itim. So ibig sabihin, malapit na rin siyang masunog. Ayan, kaya isabay na natin ito mamaya. So dito muna tayo sa isa, yung nasunog na. Ang gagawin natin, susulda natin ito. Susulda, iso-short natin siya para maging series lahat. So pag nasubukan na natin itong mag-short siya, ja-jumper natin ito. Testing natin. Pag hindi pa umilaw, so ibig sabihin itong isa, pundi na rin ito. So ayusin din natin. Kasi may itim na rin siya eh. Nag-a-attempt na rin ito. Ayan kung makikita nyo. So ayan. Subukan para malaman. So yun, nagamit tayo ng soldering lead. Subukan muna natin. Mainit na ba? Ayun, mainit na. Kung paano tatayo ito. So hanap muna tayo ng lalagyan natin. So muna, hanap muna tayo ng lalagyan. So ayun, kumuha tayo ng tasa. So gagamitin lang natin. Ayan, pwede siya. Pwede siyang ganyan. So lapit-lapit ng konti. Ayan. So yun. Short lang natin siya. Hindi pa mainit. Ayun. Nasoldahan na natin. Ayan. Ayan na siya. So subukan natin. Try natin. Try natin. So ayan. Saksak muna natin ito. Ayan. Ito na. Yung nasoldahan natin, ito na siya. Ayun.
umilaw na mga kabisik. Ayan. Kung nakikita nyo, umilaw na. Ayan o. Success tayo dito sa isa. So, okay na siya. Umilaw na. Ayan, nakikita nyo naman. Oh, patay. Wala. Pero pag binalik natin, ayun, umilaw ulit. So, ibig sabihin, okay na siya. Mayroon lang tayong nakikita dito na iba. Ayan. May dalawa siya. So, malapit na rin ito. Makundi. So, isolda na rin natin. Sabay na rin natin siya para medyo tumagal yung ating valve. Kasi malapit na rin ito eh. Hindi na rin ito magtatagal. Kapag naputol na yung connection yan, so wala na. Mamamatay din ito kagad. So ngayon pa lang, dahil attempt na siya, solda na rin natin sabay para medyo tumagal yung silbi niya. Ayan. So nakagawa na tayo ng isa. Sige ba yun? Kalimutan kung saan yun da. Saan na yun? So ito. Nasa tapat dito. Saka dito isa. So ayun. Bali pangalawang linya siya. Okay. Yan na. Linisin ulit natin. Tanggalin para hindi madisgrasya. Linisin natin. May itim na rin ng konti oh. Kaya hindi umilaw. So ayusin natin ito. So yun, soldarin natin yan. Linisan pa. So yun, nagawa na natin. So medyo magtatagal na ito dahil naayos na natin. Bali tatlo yung napalitan natin na yan. Isa, saka dito dalawa, tatlo. So ayan, isa, dalawa, tatlo. Ayan, tatlong LED bulb yung ating na connect. So yun, subukan ulit natin. Ayan na, milaw na. So ayun, milaw. Ayan. Tanggal, patay. Balik. Ayan, ilaw. So mayroon na tayong ilaw. So naayos na natin itong isa. Ayos na ito. So ito naman, subukan natin itong isa. Hindi yan may ilaw. Ayan.
Wala. Siyempre natin. Tanggalin. Yun. So halos pareho rin yung sira nila, oh. Nandito rin sa gilid, ayan, oh. Ayan. Halos parehas din. Hanap pa tayo ng medyo iba, yung medyo maitim. Parang wala na. So mamaya subukan natin. Ito lang muna. Yan. Mamaya makikita natin kung meron pang ibang pundi yung malapit ng masira. So ito muna yung isa. Yan. Try. Yan. Yan na. Meron na tayong nagawa ulit. So, saksak ulit natin ito. Para masubukan. Yun. Mas mailaw ito. Mas maganda ito. Kaysa yung kanina. Siguro mahina na yung ano nun. May sira na rin yung capacitor nun. So mas mailaw ito. Ayan. Ayan. Mas mailaw ito. Siguro ito capacitor. May capacitor kasi ito sa loob. Tsaka mayroon din itong mga pyesa sa loob niya. So baka mahina na rin. Kaya mahina yung ilaw niya. Hindi kagaya nito na yan, oh. Ayan. Oh. Kasi ilaw. Ang lakas. Ayan. Subukan niya. Ayan. Ano? Ano? Lakas. 24 watts to. 24 watts. Kaya lang ito, masyadong mahina na. So, baka may sira na rin yung pyesa niya sa loob. So, ayan, oh, umilaw siya pero mahina. Oh. So, hindi rin magagamit siguro. Ito maganda. Talagang malakas siya. Yan, oh. Okay. Okay itong isa. So, yung isa na lang. Subukan natin yun, yung maliit. Baka lang magawa rin natin. So, meron na tayong nagawa. Bali, dalawa na yun. Pero yung isa, mahina. So, ito naman. Itong maliit na ito. Hirap matanggal to, ah. Yun. So mayroon din siyang maitim. Ito, kung makikita nyo ito. Ayan, medyo may maitim na siya. Malayo-layo lang kasi. Pero hindi masyadong makita, oh. Nandito siya, oh. Ayan, may maitim siya. So baka ito na yung pundi. So subukan ulit natin. So ayan. Try. Try lang, wala namang mawawala kung susubukan, di ba? Wala namang mawawala kung susubukan. At least mayroon na tayong nakitang naayos natin. So
Ito na lang. Masyadong malaki rin. Hindi ka siya sa tasa. Yun. Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. Yun. Kaya natin, hindi naman nakasaksak eh. Ayan. Patong lang natin para makapagsolda tayo ng maayos. Ayan. Oops. Subukan para malaman. So, ayan. So, isolda na natin ito. So, ayan. Subukan natin rin. Ayan. Saksak ulit tayo. Uy. Nag-attempt siya. Ibig sabihin, mayroon din dito ibang mga sira nito. So, mayroon pa tayong nakikitang dalawa. So, ayusin natin ulit. May dalawa pa siya. Meron din kasi ito dito, ito eh. So, may item din. Tsaka ito yung isa, may item din. So, ilan to? Bali, 10 watts. 10 watts. Mababawasan na yan. Mababawasan na ng ilaw yan. Ngayon ka. So, balik lang natin dito kasi isosolda natin. Try lang. Bali tatlo na. So try natin. Wala na. Halos lahat na. Wala na tayong magagawa. Ayun oh. Halos lahat nag-short. Wala na, sira na to. So ayun mga kabisik. Wala na tayong nagawa dito sa isa. Kasi ayun oh. Mukhang dumami tuloy. Ayan, halos lahat na oh. May itim na na mga konti-unti lang oh. Nag-short din siguro siya. Siguro may sira ito sa parts nito doon sa loob. Yung pinaka-piyesa niya doon sa loob. May sira siguro. Kaya lahat, napundi lahat. So wala tayong nagawa dito. So isa lang yung naging successful natin. Yung isa gumana nga pero mahina naman. Bali ito lang yung pinakamaganda. Yung pinakamailaw talaga siya. Pinakamalakas. So ayun.
nakita na natin kung paano natin ayusin yung ating mga sirang LED bulb, no? Kaya wag na lang tayo basta-basta magtapon na pwede pa rin naman maayos, dahil ang mahal nito sa hirap ng buhay ngayon. Lahat ng mga bilihin nagmamahal na, nagtataasan lahat. So kung itatapon natin agad-agad, hindi natin susubukang ayusin, so sayang yung pera natin. So ito, tumagal lang ng ilang araw, pwede na. At least meron tayong reserba sa ating mga LED ilaw. So ayun, isa lang yung naging successful natin. Ayan. Yan o. Siya lang ang naging successful. Okay. Yung isa mahina. At ayun, mga kabisik, nakita nyo naman kung paano natin ginawa ito, ano. So manghinayang tayo sa mga gamit na basta-basta na lang natin itatapon, na pwede pa rin pala maayos. So ibig sabihin legit siya. Yung mga nakikita nating mga gumagawa nito, kasi more na gumagawa nito, nakikita ko sa mga videos, mga taga-India. So ibig sabihin mga ano sila, mahilig din silang mga likot. So nakita ko sa mga video nila na ganito yung ginagawa nila, sinubukan ko. So ayun, legit siya. Try nyo rin kapag nakagawa kayo. So ayun, malalaman nyo na totoo pala. So successful tayo dito sa isa. Yung isa lang, parang may papalitan siguro na ano, piyesa nito. Hindi natin maayos ito. Ayun. So ayun, may bago na naman tayong kaalaman. So mayroon na naman tayong bagong natutunan kung paano natin ayusin itong ating mga LED bulb na mga nasira na. So tapos na, wala na, ayun na. Subukan nyo na rin. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang tayo. Bye bye!